Dodi walang pasok din. Wala. Ako meron. Ayaw nito kung nakasabi. Galing ka lang naman. Tignan mo lang siya. Pakita mo lang siya. School pa siguro. Wala pa akong tulong. Di ba nagpunta ka? Sabi ko nga dito. Pinuntahan ko. Sabi ko nga. Pinalibutan naman ako. Baba ka na pamangkin. Matapang na tayo. Ang ginawa niyan. Yan anak. Ay, baka di ka narating. Hindi ka narating. Yung paano sa likod? Wala, hindi pa kadaan. Kasi hindi pinapalabas. Pagkat kaya si Mark, maunahin mo na sila, tara na ang ulam yan. Yeah. Oo. Ang cute naman yan. Liit. Pag-ibangan eh. Wala labas eh. May S, nakabakit. Dapat ang buwan kayo na.
Mukha. Charlie ang tatay. Charlie. Tatay. Kapatid ni Charlie ang tatay. Bali pamaga ni Charlie.
This is it. Bow, bow. Bow. Ito na pa ako nandito.